Wanen! Wanen, Bali. We're coming Wanen! Okay, pasukin natin ang spa ng hotel. Ayan. Good morning. Gising na. Antok pa. Yeah. Tulog pa. May nato sa puyatan at pagutan. Morning. Ang ganda ng umaga dito sa resort. Ayan. Umaga na. Uy, nagliligpit na tong isa. All set na. All set. So, 2 small luggage. Isang malaki. Personal bag. May backpack. Breakfast na. Tapos, papatawag kami ng coachman. Papunta pala kami ng Bali. So, tapos na dito sa Gili Islands. Breakfast muna. Tapos, magpapasundo na kami sa coachman. Kalesa. To the port for FASTBOAT transfer. Going now, leaving Gili, Trawangan. Next stop, Bali Uluwatu. Ayun guys, tapos na ang adventure natin dito sa Gili. So, pupunta na tayo ng Bali. Una, Uluwatu muna. So, may tour na naman tayo mamayang gabi hanggang bukas. So, we'll see what will happen. So, yung ating dadaanan pabalik ng port. So, kami kasi nasa west side. So, kailangan talaga ng coachman para sa mga luggage. Ang dami namin gamit eh. So, kung nandun ka lang sa east side, yun yung malapit sa port. So, hindi mo na kailangan ng coachman. Pwede ka lang maglakad. Right? So, may choice ka naman. Dito ka sa west side yung sunset. Sunrise dun sa east side. 1 horsepower, my friends. Napakalakas. Chill lang. Hey guys! Hello! Good morning! Good morning! Ayan mga friends natin from UK, usually UK, Germany. So, US pati lang, usually European. At Philippine represent! Kami lang ang Filipino sa hotel. Malapit na tayo sa Kabiasnan guys. What the name? What the name? Yeah, what the name? The boat. Ah, the boat! At the boat, Wanen. Wanen. Wanen, Bali. We're coming Wanen! Guys, ito na yung support sa east side. Yan. Araw-araw may mga nakabilad dyan, mga dried fish. Yan, dyan kami nagtayo. Request ng Mrs. Baga, 9:30. Wala siya sa ticket, 10 o'clock. Ito na, malapit na sa port at puno na ng tao. Sino ako? Ayan? Ayan guys, nandito na tayo sa port. Kumukuha na ng return tickets jets. Ayan. So, anong kinukuha mo? Para sa boarding ng boat, pabalik ng Padang Day. Wana Bali. Ayan ang office. Alright. So, dito na kami sa port. Ticket, 11 o'clock nandiyan na yung fast boat.
At ayan ang dami ng tao na pabalik ng Bali. So, waiting game na. Waiting game. Waiting game. Hinahantay namin yung FASTBOAT. Dito dadaong. Yan, dyan. So, antay lang ng mga siguro 10:30, 11 o'clock parating na yan. A little longer than a few minutes later. Ayan guys, after 30 minutes of waiting game, ganyan nakarami ang tao. Yun, hanggang doon sa dulo. Ayan, hanggang dito. Lahat siya naghihintay ng FASTBOAT pabalik ng Bali. Dito naman sa office, ganyan nakahaba after 30 minutes. Ayan, ayan ang office. Ganyan nakahaba after 30 minutes of waiting. Kasi malapit ng parating yung boat. Ayan ang tao na pabalik ng Bali. Ganyan karami ang pabalik na ng Bali. Mga passport dumarating na. Wala pang peak season. Sasakay na tayo. Dumating na yung boat. Pagkakaming tao. And ibibigay na natin ang luggage. Hey boss, I have 2 more luggage. Second. Alright, boarding. The last one. Ayan, at least unang-una yung luggage namin ibababa mamaya. Alright, ayun yung luggage. Okay. This one. Go to Hilir, after that Bali. No, the finish check Habar Master in Bangsal. Alright. Bangsal back to Bali. Alright, alright. Yeah. Legit. Ito na tayo. Panis na yung route. You gotta stand. Huling sumakay ng boat para ilagay yung bagahe natin. Gili air muna, tapos Lombok, tapos Bali. Oh my gosh. 3 hours later. Excuse me. I'll just grab this one. Excuse me. We have private car. Diretso sa opisina. Hindi maniniwala sa iba. Marami talagang gangster. Ayan, office. Taxi maybe direct hotel No, we have service. We have service. until Jimbaran. Yes. Pick up in airport, drop off in Uluwatu. Okay.
service namin. Sana kasya. Kasya tayo, apat lang. Or maybe here, I think safe here. Okay. Finish. Alright. Thank you. Hello. Hello. Okay, we're on the same boat, huh? Yeah. No pro. What place it? It's in the other side. I'm not used to. Portugal? Right. Portugal? Me? You Portugal. Me Portugal. Driver here. In the other side of the road. Here it's opposite. It's very... Eventually. Guys, nandito na tayo sa YouTube Hotel. Aming second hotel destination. Ayan. YouTube. Tara, pasok. Wow, nice. Wow! Baka nature. Super nature. Ay. Check in. Hello, sorry we're late. Yes, okay. Yeah, because of the Gili transfer. Oh, Gili from can come here, yeah? Yeah. Long transfer since 10 a.m. We're in the port. 10 a.m. from Gili. Yeah, from Gili. Then already 5. Good thing we did not book the edge. We're supposed to We're supposed to go the edge this 5:15. Welcome to YouTube Hotel and Spa. shower. Hanapin mo yung shower. Asan yung shower? Ayun. Second resort in Indonesia. Welcome to paradise. 401 rooftop. Oh my god. Dito na tayo sa rooftop. Hindi mo ba yung view na yan? Siyempre, oh. Ayun na, nauna na yung makulit. Ikot tayo. Yes, yes. Wow. Meron sila mga saranggola rin dito, guys. Kita ba?
YouTube Hotel and Spa Tour. Okay, pasukin natin ang spa ng hotel. Ayan. Medyo madilim. Sari restaurant yan. Ito yung bar nila. So meron silang a la carte, set menu, breakfast menu. So, may souvenir shops. Siguro breakfast bar. Yan. Yung aking vlogger, ayun, lagi lang nasa likod. Bakit ako lang pa? 103. So, relax. Kasi hapon na. Wala na kaming magagawa. 5:30. Actually, pwede pa namin puntahan ng The Edge Kaso, after dark na. after that. Okay. Mamaya ulit.